Tapos na. Morning mga ka-alright, nandito tayo sa bahay ni Mary at ito magagawa tayo ng andamyo kasi dito tayo mag-aasintada mga ka-alright sa kabilang side. Ayan. Ano nga para maka-dede mo para taraba? Ano lang? Ano lang tayo na magpapamahaw. Tarong-tuna sana. Balik bubong muna tayo itong lahat. Ano lang kasi ito, 12. Shout out mga kalusi! Lamig, wala doon. Diyan yung kamay niya. Dapat kumadaw tukod ni gabi. Wala doon. Walang bagdre, kayo mong baglang subos. So, 15 minutes na lang yung ayun na pala ito. Ang mga mas ito at nagtulong Auto by four. Auto by 4. Kaya mga ka-right, nalagyan natin ang tansi. Dalawang patong. Ayan, atin natin yung halo.
Yo mga ka-alright, at ito, pahinga muna dahil umulan. Ayan. Tayo makapagagawa. Dalawang patong na tayo doon sa kabilang side. Dito sa kabilang side ay tatlo. At nalagyan naman natin ng overhead. Ayan, para doon sa pinto. Pakuntang kusina mga ka-alright. Wow! Sarap ng ulam mga ka-alright. Kinataang sitaw. Ayan, may sili. Pakasarap. Ayan. Hindi niya. May lagpas pa eh. Ang haba ng ano ito. May maghaba kasi nakabang to. Mahaba yung mga may dawal din dyan. Kaya sabi ko nga sa'yo, i-print mo na ito. Ikaw, kag ikaw lang ang aking bigong baon.
Dilinggan sa buhi kubig pabayaan. Martir man kung martir, martir akong tanan. Kapunta, pagandun, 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 sikir, mula, mula, aba ng hir. Lakas ng amat sir. Lakas ng amat sir. Oh, Jirgi. Ano, kulang tubig? Hindi ko na, sinubigan kasi ikaw na. Di ba, ano ba sa palagay mo, kulang tubig o ano? Oh, kulang. Kailangan natin ng metro. Wala pa namin yung metro. Nandiyo sa kanya yung metro. Uy.
Meron vlog na si Lugkay. Kailangan pakaan. Ay. Ito na, nalagyan ng kawin. Para sa tumatang lima. So, dalawa. Yan dyan, tatagal lang kasi. Kailangan ulit may ang nakawin na. So, dito. Sino sa akin papalitan? Sino sa akin? Pa. Ano naman? Ano naman? Huwag mo na yakit yan, wala nga ano. Tatlong ano, plus na ilalagay dyan. Pwede naman ito nakakyat. Ano na, ano pa? Okay, hindi naman ako nagpakyat na. Ano tayo muna ulit? As na. Balikat to. Hindi, okay na, hindi na nga ako nagpakyat. Okay na yan. Sakto lang yan ang tatlo. Ano, no? Dalawa na lang. Okay. Dalawa na lang. Ito, pakyat sana sila. Kaso hindi ba natuloy? May checkpoint. Di, marami parang ano, magpagpatong pa yan isa. Gugma ko kanimo. Kusog kaayo ko, buto-buto.
So mga ka-alright, ayan, at may vlog na ito ay may tugtog kasi may sound trip dyan sa kapitbahay mga ka-alright. Ayan, at 2 patong na lang po matatapos sa kabilang gilid. Ayan. Idana, idana, idana. Pagkuha lang. Halo ba? Ang mata? Huwag na kuya. Tapos lang yan, no? Yun na lang. Ah. Alin? Mayo ng plastic. Hindi. Ano, itulak mo bago mo ilagay yan. Nalabas ng bakal mo sa lula. Para dumikit. Di bali mga pay. Para iklam natin yan dyan. Wag mo ulat mo. Kaya mo na magawang. Hindi mo maubos. Ito magbayad ko. Magbayad. Pero sa tayo. Diyan hindi ko lang magbayad. Amin mo lang magbayad. Kasi kumanta na mga boss. Hindi man ka magbayad. Pwede ko na ko lang po. Dana, lobla. Dana? Meron pa. Ilan yan? Anim. Saan deliver? Sa kabila. Kasya mo tayo tayo. Diba, Jesus? Gotchi tayo. Naglakaw yan sa hindi. Pagkakalay sa iya. Padyak mo sa kuya. Wala ko yung motor. Sabi mo, balik. Romil! Romil! Oh, Romil! Alala ko ba kita? Tayo sa bayan Basol, di ba? Romil! Romil!
Tama yung kalungkot. Lagi. Nasaan na po? Yan. Dami rin banat kaya may tapang. Dati minumukbang mo lang ang mga tayo. Minumukbang. Pag naman siya ukod ah. Sabi ni Jerry White, hindi niya raw alam na nagmumukbang si ano. Nagmumukbang si Tapang tayo. Kasi yung bunga nga rin din naman ang may tayo. Retokada pala yan. Retokada. Balik, balik lang. Yan, iyak ko sa kaya. Plastering. Tas.
Isang mata. Iko. Ang tagal mo. Wala ko naputok ng ulo. Ito pa lang. Eh, anak-anak. Ha? Yung mga tumanong mo yung nilagat, iwanan niya doon nila outside. Gawin yung may-ari na pagkain. Pagkabit sa baba, reverse. Yung mga ka-ride, natapos na nga natin. Ayan. Oh, Ganda na. Bali dalawang side na ang tapos. So bukas dito sa front. Diyan naman tayo sintada. Baka si Karot naman magsintada dyan bukas.